Maya pa Bengi Pampanga, Maya pa Bengi po Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po ring mga regula balita ngayon Biyernes, September 22, 2023. Mayari na lakano bandang Oktubre ng traffic lights keng siyudad ng San Fernando at pangkuyan keng DPWH Region 3. Punsalan out! Viray in king munisipyo ning San Simon. May nalakaran lareng student journalist king Pampanga bang era kalingwan ding memalen ing pamanabuso anyang martial law. Kabalen pasibayo ye pong IL Ben ing live coverage ning Giant Lantern Festival 2023 king CLTV 36. At makabuklat ing Center for Kapampangan Studies para kareng bisang mabiyasa tungkol king kekatamong kultura. Kabalen, anang mapulot at lupong kandidato para king barangay at sangguniang kabataan elections 2023 ing midinan pong show cause order manibat keng Comelec. At para po makibalita tamo, kasabi tayo po kay king katamang programa via phone patch si Attorney Elmo Duque, ing Assistant Regional Director ning Comelec Central Luzon. Magandang gabi, Attorney Duque. Welcome po sa ating programang Balen at Balita. Magandang gabi, Balita Central Luzon. Magandang gabi, CLTV. Ang mga sugid na kataga-subaybay ng Balita Central Luzon. Opo. Magandang gabi sa atin. Yes, Attorney, naalala ko nung parang kailan lang, nung isang araw lang, pinag-uusapan natin itong show cause order at ito na nga ho, nai-anunsyo na ng inyong tanggapan na 63 itong mga kandidato na papadalhan ng show cause order. Ito ho ba, ano ho ba yung latest dito na naipadala na ho ba sa ating mga candidates ito pong show cause order? Oo, tama yan. Naipadala na yan sa at mga may report na tayo na i-serve na ng mga bawat election officers natin ang show cause order sa mga naglabag ng premature campaigning. Sir, ito pong bilang na pinag-uusapan natin na 63, ito po ay sa buong rehiyon, no sir? O, sa buong rehiyon, may naidagdag tayo na 17. So, mayroon na tayong kabuuan na umaabot sa 80 na show cause order natin. Ayan ho mga kabalen, mga kariyon, as we speak, 80 na yung kandidato na pinadalhan ng show cause order ng Comelec. Attorney Duque, after po nilang ma-receive ito pong show cause order, ano ho yung kailangan gawin ng ating mga kandidato upang sa gayon makapagpaliwanag ho sila, paano ho ba yung proseso nito? Kailangan nilang mag-submit ng kanilang counter affidavit sa loob ng 3 araw na ibinigay ng komisyon, non-extendable period na 3 araw para maipaliwanag ang kanilang side bakit sila ay may presume na paglabag doon sa bawal na kapanahunan ng pangangampanya. Opo. Attorney, ito hong 80 ito at itong mga merong allegedly paglabag doon sa ating batas kaugnay ng premature campaigning, saan ho pinakamarami dito sa Central Luzon yung na-monitor ho ng inyong tanggapan? Ang ating tanggapan ay nagpapakita na ang Pampanga ay mayroong umaabot na 36. 36 sa Pampanga. So, ibig sabihin, higit kalahati, ano? Bulacan na may 17. Ang Nueva Ecija may 15. Ang Tarlac, 2. Opo. Kasali din ang Zambales na may 2. Attorney, kung sakali hong hindi masatisfy yung Comelec doon sa paliwanag nitong mga kandidatong ito, ano ho yung posible nilang kaharapin at paano ito makakaapekto doon sa kanila hong pagnanasa na maupo dyan sa ating mga barangay hall?
Oo, yung kung evaluation, assessment sa mga paliwanag nila at ang kanilang mga ebidensya ay nasa komisyon. Ngayon, may dalawang aspeto po yan. Kung ang sabi ng komisyon, as found by the commission, ay mayroong paglabag sa premature campaigning, pwede silang kasuhan ng administratibo, yan po ay disqualification. So, sila ay matatanggal sa listahan ng mga mapipiling kandidato. Pangalawa, meron din silang hinaharap na criminal case in violation of the Fair Election Act and of the Omnibus Election Code. Na kung saan, ang possible na magiging parusa nila ay hindi bababa sa 1 taon na pagkakabilanggo. Pangalawa, hindi lalampas din sa 6 na taon. Not subject to probation. Kaya kung ito ay pangalawang conviction na nila, ay sila ay dediretso sa kulungan. Not subject to probation kasi ito. At ang susunod na usapin natin dito, sa criminal aspect nito, mayroon tayong perpetual disqualification to hold public office. Okay? And susunod pa dyan, the right to suffrage will not be restored even if there is an absolute pardon unless there is a consent of the commission. Okay. At panghuli, ay may dalawa pa po. Yung kung yan ay mayroon ding fine na 10,000 pesos. At kung yan ay foreigner, kailangan mabilanggo, i-serve niya muna yung 1 year, not less than 1 year to not more than 6 years na imprisonment and then deportation. Opo. Attorney, ibig sabihin, mabigat talaga at seryoso ho talaga yung komisyon sa paghahabol dun sa mga lumalabag sa batas kaugnay po ng ating halalan. Ito hong, may mga pagkakataon ho ba na natapos na yung halalan tapos at saka pa lamang lumabas yung paliwanag o yung at least assessment ho ng komisyon, or kailangan talaga before elections mailabas na ho ng COMELEC ito hong assessment sa mga paliwanag nitong ating mga candidates na allegedly nag-violate po ng election laws? Hindi ko alam yung administrative side, no? So kung kakayanin ng ating komisyon na desisyonan ang lahat ng mga show cause orders sa mga respondents kung kaya nilang tapusin. At kung hindi man nila matatapos yan, pwedeng ma-unseat later on kung naproklama man. Or, hindi tayo pupunta doon, ang commission mismo magbibigay ng kautusan na hindi i-proclaim muna itong mga respondents sa premature campaigning. Okay. So, ito pala yung mga safety nets na meron ho yung komisyon. Attorney, bago ho ako magpaalam sa inyo, kumustahin ko na rin ho yung ginagawa ninyong paghahanda para ho sa nalalapit na halalan. Halos 1 buwan na lamang o sobra sa 1 buwan na lamang ho magkakaroon na tayo ng barangay and SK elections. Gaano na ho kahanda itong ating COMELEC sa rehiyon pagdating ho dito sa pagboto ng ating mga leader sa barangay? Actually, halos lahat ng mga kakailanganin gagawin, lahat ng mga kakailanganin mga materyales ay nakahanda na, nakagayak na. Ang ginagawa na lang natin, yung pag-monitor natin ng mga kaganapan tungkol sa mga premature campaigning, tungkol sa mga incident ng vote buying, at saka yung pagdating na lang ng campaign period. So yan ang mga pinaghahandaan natin. At lubos ang ating panayam, pakikipag-coordinate sa mga members ng JSCC natin na kung saan sila ay mayroong partisipasyon, yung kapulisan, yung AFP, and other stakeholders para maging maayos ang ating halalan. At inaantay na rin natin yung pagdating ng mga official ballot sa panahunan ng Oktubre. So handang-handa na po tayo. Yun na lang po pagdating ng mga period, yun na lang po ang gagawin natin, yung pag-campaign, at malapit na po yan, ilang araw na lang, ilang linggo na lang, darating na yung campaign period natin. So nasa monitoring stage na kami. Attorney, eto hong mga balota, yung mga ballot boxes, alam naman ho natin, Kabalen, Karehiyon, paalala, manual ho yung mangyayaring barangay
at SK Elections. Ito hong mga ballot boxes, pag nailipat na ho sa ating mga tanggapan, paano ho yung magiging proseso ng distribution at upang matiyak na hindi ito magagamit sa pandaraya, hindi makakapuslit yung mga masasamang loob, saan itatago itong mga ganitong balota, sir? Okay, Justin, lahat ang pagdating niyan pupunta sa mga provincial treasurers, papunta sa city municipal treasurers, doon ilalagak yan. So maisa-subdivide yan, may allocate yan sa bawat mga presinto, yung mga official ballots natin. At depende sa laki ng mga lungsod at saka sa laki ng mga munisipyo, may mga humihingi ng early distribution of election paraphernalia. So pagkatapos ng allocation ng opisina ng tresurero ng munisipyo o lungsod, yan ay kukunin na ngayon ng mga teachers upon the request ng election officers natin na humihingi sila ng paintulot na maagang ma-distribute itong mga election paraphernalia. Itong mga election paraphernalia ay dadalhin upon notice to the parties. Kaya lahat ng mga partido nanonotipayan. Pagdating ng mga election paraphernalia natin, nanonotipayan sila na may dumarating na ganito. So nandun sila, nakamasid sila, magmula sa pag-pick up hanggang sa pagka-deliver. Sa pagka-deliver, nandun ang mga kapulisan, nakabantay, mga kasundaluan, at mga stakeholders, nakabantay na doon. At pagkatapos, sasamahan nila ang mga election officers, mga ibis natin, na dadalhin doon sa kanilang mga presinto. At mayroong doong isang lugar na kung saan ilalagak yan, i-store lahat yan, ipapadlak yan, ipabantayan, hanggat sa umaga ng October 30. Election day ngayon. So, paano ka-secure yan? Binabantayan yan ng force multipliers natin, ng mga kapulisan na kasundaluhan natin. At saka yung mga interested na parties, nakabantay sila doon sa lugar na kung saan naka-store ang ating mga election paraphernalia. Attorney, itong nabanggit ninyo, bandang Oktubre, may mga tentative date na ho ba kung kailan yung paghahatid ng mga ballot boxes sa ating mga munisipyo at City Treasurer's Office? Yan ay ikuan muna natin dahil sensitive masyado yan. So, involving national security, involving security ng ating mga kagamitan. So, hindi muna natin pwedeng i-disclose. Sabihin na lang natin pag nakarating na. Okay, maraming salamat po, Attorney Elmo Duque, ang Assistant Regional Director po ng COMELEC Central Luzon. Sir, makikibalita pa ho kami sa mga darating pang araw at sama-sama ho tayong magbabantay dito po sa ating Barangay and SK Elections 2023. Salamat sa marami, Justin, at ang buong kapulungan ng CLTV 36. Salamat sa pinagkaloob ninyong kapanahonan sa COMELEC. Yan po, sir. Thank you very much po. Kabalen, dimdam tayo po, Attorney Elmo Duque. Dikil po karening show cause order na miyampang karen pong kandidato ning barangay and barangay and SK elections Ketiking Central Luzon. Balikan ko lamuret ang figures miras no po kay 80 nung nandin 63 ngeni 80 na lapuret ang babalita tamo na midinan show cause order at pekarakal po keni Kabalen kay tila po Pampanga 36 kareta pong 80 kay nila po Pampanga. Kaya ngaliwa namang balita, miluklok ning Mayor ning San Simon, Pampanga, Konsehal Ryan Viray, kaya rin ang inampang ning Department of the Interior and Local Government, nga na mabula na suspension order kang Mayor JP Punsalan, Vice Mayor Dading Santos at apat pang miyembro ning Municipal Council. Anya pong Webis o napon, September 21. Ayun po yung report. Impong DILG, dinina na ako pong pepa-receive na po, ini pong karelang suspension na. Malino ya po keni, na kaya katamo pong COMELEC, ang pong DILG, na ka-receive ko, pwede pong papagobranan na ako po as a acting mayor. So, at po keni, receive ko ne, at asahan nyo po, kareng kabalen ko, gawan ko po yung nagyo ko. Ining meging amano ng San Simon, Pampanga Acting Mayor Ryan Viray, kalukluk na ang timong pamuntok ning balen. Miyang pang ne kasi nga na mabulan na suspension order ng Office of the Ombudsman kang Mayor Abundio JP Punsalan, Vice Mayor Dading at kareng Konsyal Ari Irene Dagdag, Irene Bagtas David at Randel Bondok. Te pamayaran do rin fine deng dating Konsyal Ari Mike Pineda Makapagal,
Archibald Basilio at SK President Alexevich Vergara. Base king desisyon ning ombudsman, guilty laring ne banggita opisyal king simple misconduct ampong neglect of duty kaugnay ning conversion ning metong agricultural land para king commercial purposes. Yapin iniing 3 beses sa may suspindi punsalan, manibatan niyang niluklukyang mayor king may sabing balen. Talakad at talakad dyan po yung Mayor JP para kayong para king Balen San Simon. Ko po tukmang, ala pong bagyo, ala pong suspindi, parayang patok na handa kong sumaw at lugod kayong lumaban ko po, lumaban tamo. Sana po ating pong Diyos sa manalbe. Nung nano po yung tuto at ninuman din kayong gulot na nini. At bahala niya po yung Diyos ang magdesisyon. Nung nino po yung tunay sasaw, nung nino po yung tunay maglingkod. Sana ay po pansariling interes. Inggagawan da o bisalang magluklukan kay naging munisipyo. At ninungan po, ingat siya kayong kagulutan na nini, tanda ng tamo po, ingega na gana, at timpong katapusan, impamag-api, karing tao, yung kalupa kong manungkulan. Iya pila na pakanong punsalan ing tinggap ng suspensyon uling kapanwala na kanu ning kayang legal counsel alang opisyal amalyaring masuspindi king kilub na ning election period. Kini pong sinabi na po ning Section 261 ng Omnibus Election Code na pinagbabawal ang suspension ng sino mang alal na opisyal sa probinsya, lungsod, bayan o barangay nang walang paintulot sa COMELEC. Maliban lamang kung ang suspension ay para sa pagpapatupad ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Dapot agpangkan Direktor Mayra Morales Soriano ning Department of the Interior and Local Government o DILG Pampanga, menikwalang clearance ing karelang opisina, iba naman kay COMELEC bang kanitang ipatupad ing suspension order. Duty bound kami to implement this order. After all, yung central office upon receipt ng order from the Ombudsman, seek the clearance from the COMELEC. It was forwarded to COMELEC on September 4, and we received the clearance on September 13 sa central office. So yun, central office forwarded said the clearance saka yung implementation order galing sa Ombudsman sa regional office. Pagkaklaro lang ho, yung clearance na yun galing ho ng COMELEC o DILG? COMELEC. So may clearance ho tayo? Yeah, signed by Commissioner Garcia. Kaya naman tambing neka nung milukluk ang timong mayor, i-Consilor Ryan Viray, uling epektibo ne ing suspension order. Yung kanilang highest ranking councilor na Ryan Viray, yun, SB member Ryan Viray. May oath-taking ceremony pa ba yan? May ganun pa ba? Wala na sa pagganyan. Wala naman, pero nasa kanya naman na yun. Sa amin yung after this, hindi na namin, kumbaga jurisdiction kung ano man yung gagawin nila. Ako yung kayong talasuyo ay Paulo G. Santos at Pusong Makabalen. Kabalen, pagsadyanda na ring talaturo kay king Central Luzon ng eleksyon para king Sena o ito po nga sole and exclusive negotiating agent. Posible kanong marapatsay ni kay Nobyembre o kay Pormerong Domingo ning Disyembre. Mamalitaya po Iliana Canilaw. Merapat nga ning Biyernes September 22 ing meeting da ning adwang Teachers Union keti Central Luzon, kaya bang Department of Labor and Employment Region 3. Apin din ring Alliance of Concerned Teachers o ACT Region 3, ating Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASERT. Sa ilang dekada na umiiral na ang ACT Union Region 3, ay iisa naman lagi ang layunin nito, no, ang mapaglingkuran ang mga kapwa guro dito sa gitnang Luzon, mailahad ang mga tunay na kalagayan ng ating mga guro sa iba't ibang paaralan dito sa Central Luzon at maging daan tayo ng pagbibigay ng tamang karapatan, benepisyo para sa ating mga guro at mailahad dito sa pamunuan ng DepEd Region 3. Mula sa simula,
Ito naman yung mithiin ng ating samahan, ng ating union, no? Ang mapaglingkuran ang ating mga guro sa iba't ibang aspeto na kailangan mabigyan sila ng suporta. So, ang ASERT Central Luzon po, ito po ay pinanganak noong 1997. No? Ito'y pinanganak doon sa time na ang plight po ng mga teachers ay talagang mahirap. No? So, marami pong nagko-complain sa kanilang trabaho at sometimes may mga complaints din po tayo ng injustice. So, naipanganak po ang ASERT to defend the rights of teachers. Paisabyan naging meeting iparatang nga eleksyoning SOLE and Exclusive Negotiating Agent o SENA a posibleng marapat kanukin Nobyembre o Pormeron Domingo ng Disyembre. Ing SENA yung unyo naman nalakaran na maging representante na ring rank and file teachers patsyalingin at negosasyon king Regional Office ng Department of Education. Kaya ba ka rin sinulong yung 6-hour policy, pamikisabit tungkol king promotion o reclassification, ating pamanyat allowance manibat ka rin lokal na kapanibalan. Kung sino man ang manalo sa amin, iisa lang din naman ang tindig ng ating mga ano. No? Ang pinaglalabanan na lang natin dito ay sino ang may karanasan sa pagtindig paglaban para sa kapakanan ng ating mga guro. Yung may matibay na karanasan na pwedeng sandalan ng ating mga guro. Pero dun sa intensyon na paglilingkod sa ating mga guro, ayaw nating sukatin na mas mataas yung sa kanila, mas mataas yung sa atin. Dahil at the end, ang mga gurong pinaglilingkuran namin na nasa ibaba, sila ang susukat kung sino ang union na nakarehistro ngayon ang naglilingkod at nagbibigay sa kanila ng tunay na ikangay pagtindig at paglaban para sa kanilang mga karapatan at benepisyo. Sa magiging resulta ng eleksyon na to, maluwag po naming tatanggapin kasi kahit sinong uupo, no, gusto namin talaga magkaroon na ng union ang mga teachers para sa ganon matulungan talaga sila, no, at magkaroon ng boses na maipahayag kung ano yung mga saloobin nila, ang mga nagiging problem. As of school year 2020 to 2021, 87,128 na rin public school teachers king Central Luzon. Kaya Bailiana Kanilaw, yako po yung Talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kabalen, ako po mama ko. Magbalik ya ing balen at balita.
Magbalik ya po ing Balen at Balita. Kabalen, balaw sing pamag-rescue na ning City of San Fernando Task Force Anti-Mendicancy kareng maglimus keng mabilugas syudad. Penimuna na po ning City Social Welfare and Development Office ing pamagronda kareng may aliwang lugal bang kanitang yatad dala reng mendicants o reta pong manlimus king karelang barangay at dininan dopong saup. Banuang 2016, may giyapong ordinansa king syudad ning San Fernando ining anti-mendicancy program anasang mabawas o ibawal po yung pamaglimus at pamamie limus. Makatukiya po iti king ordinansa o yung ordinansa king Presidential Decree 1653 ng dating President Ferdinand Marcos Sr. At bang pisabihan po yan, kaya betay po king kaya katamong programa Ma'am Kenneth Mangalus, ing Operation Division Chief na po ning CSWDO, Keti po San Fernando. Maya pa bengi po Ma'am Kenneth, welcome po kay kakatamong programang CL Balen at Balita. Good evening po. Opo. Ma'am, pakikwento po kaya kami makanano po yung malalyari ka rin operation tamo. Pila na ko pong Aldo. Dinurot kaya ni keng city at makananuno po karakal din kaya katamong sopan. Actually po, everyday naman po. Okay mo po magtagalog, sir? Yes po. Go ahead. Makantay pong aliwang memalin, makaintindi na po kasi itin pong ali naman po kapampangan niya, sir. Kaya po. Bali, halos aldo-aldo or everyday, araw-araw naman po na meron pong umiikot sa mismong mga ating kabayanan. At saka po, at meron din po nagre-report na ating pong mga concerned citizens din po na para po ipahatid kung talaga pong meron pong mga namamalimos na makikita po sa lalo na po sa mismong area po ng doon po sa mas maraming tao po talaga kagaya po ng sa SM Pampanga o kaya po doon sa ating major thoroughfares. Ayan po. Ma'am, miras no pong pilan din king record yun, rin pong RSQ na ning kaya kayo pong office po ning task force? Meron po mga na-rescue ng mga AITA, meron din pong mga na-rescue po or na-reach out po na Badyaw. So, humigit kumulang po kapag po talagang massive operations po yung aming na ginagawa, ay humigit kumulang nasa 100 po sila. Kahit pong meto ngayaldo yan ma'am? Yung everyday po, pero yung everyday po, iba pa po yun. Yung sa cessation lang po natin, operation cessation lang po ang tawag po namin doon. Meron po tayong na-reach out ng mga street dwellers or street mendicants po na may 10 to 15 mga ganyan, sir. Opo. Mama, ngayon po, baluta naman patse months, patse malapit na po yung Pasko. Darakalapin po rin pong specifically din pong kapatid tamong Aita at rin kayo din pong kapatid tamo naman Badyaw, tsula po kayong dalan at uling pong maninay lang, midinan mo naman pamasko, makipamaskula, dapin po. Nano po yung pagsadyan nyo? Kaya ni po keng CSWDO, Bangkanita po, akawat tala, reta pong maglimus keng dalan, ngayon ni pong Christmas season. Opo. So, bali po kami po kanyan, naghahanda po talaga kami itong lalo na talagang mas bubulusok po niyan talaga yung dami pong mamalimos. So, nakikipag-ugnay na rin po kami sa DSWD, Region 3 Office, and the other municipalities na mayroon pong yung iba po kasi talaga or majority na ating pong na reach out po na nandito na mamalimos ay hindi naman po taga San Fernando. So, kaya po kami ay na-profile na po namin yan. Nakikipag-ugnayan po kami sa ibang munisipalidad para din po doon kami po ay makipag-partner po sa kanila para mabigyan po ng assistance po. Yung ating mga AITA or Badyaw na namamalimos dito sa San Fernando na yung ibibigay po sa kanila na handog or let's say po parang pong tulong ay idadalhin na po sa mismong municipality kung nasaan sila. So, kaya po pinopromote po namin na sino man po yung willing po mag-donate ay yun po ay para sa mga namamalimos ay ibibigay po natin doon po mismo sa area nila para sila ay hindi na sila punta dito sa atin. Kaya po nakasubaybay po kami
na nakasubaybay kami sa mga kalsada para din po ay lagi po namin i-coordinate po ito sa mismo mga munisipalidad nila para po maibalik din sila doon. Yung mga donations po na meron pong magbibigay sa ating pong syudad, ay rest assured po na makakarating naman po ito sa kanila. Bagkus gusto nga po namin kung sino man yung willing po na mag-donate ay mismong sumama din po. Kumbaga doon po mismo natin ihahatid yung tulong para po sa kanila. Yun po yung ipopromote po namin, lalo na itong bare months po hanggang December na pamimigay handog, Paskong handog po para sa kanila. So para maiwasan na rin po na sila po ay masagasaan, aksidente sa kalsada, iiwas na po natin sila sa ganon. Kasi kapag po, lalo po natin silang binibigyan sa kalsada o nagbibigay po ng limos, sila po ay mas vulnerable po, mas prone po sila, baka makaladkad po sila sa kalsada. Kaya po ito po ay sana makipagtulungan din po yung taong bayan, yung ating nandito, yung Memalin po na talagang kung willing po silang magbigay po ng tulong or assistance po sa ating mga namamalimos, makipag-ugnayan po sa opisina po namin. Opo, balutan naman ma'am, patsepas ko makanya na spirit of giving, season of giving, dakal po ka rin kaya katamong kabalin, then bisa talagang sumawag. Makananood ako po pwedeng kontakan at no ko lang po pwedeng munta. Baka kasabi dala po rin personnel na ning CSWDO. Oo, yan. Bali po, pwede naman po kayong sumaguni po agad sa City Hall po, sa munisipyo. At hanapin nyo lang po yung aming opisina, City Social Welfare and Development Office. At meron din po kaming FB page, yung CSWD. I-follow nyo lang po din yun kasi naka-post naman po yung aming mga numbers po. Pero pwede po kayong diretso po. Lahat ay magpunta po sa opisina po ng CSWD. Doon po sa mga willing po talagang magbigay po ng tulong po. So kahit ako po mismo, kahit puntahan niyo po, o kaya si Ma'am Mary Ann po, active po na acting CSWD officer, talaga pong siya mismo nag-accommodate din po siya ng mga kliyente. Okay, dakala salamat po Ma'am Kaneth Mangalus, in pong Operation Division Chief na po ng CSWDO Keti San Fernando. Mimingat kayo po ma'am, dakal pong salamat. Dakal salamat sir, sige po. Yan po kabalen, kay ngaliwa namang balita, may nalakaran lapureng student journalist keng Pampanga, bang era kalingwandeng Memalen, ing pamanabuso, anya pong martial law. Ay ni po yung report. Membalit yung profile picture king Facebook king official student publication ng Angeles University Foundation o AUF anyang September 20. Kinabukasan September 21 o yung pamigunam king 51st anniversary ng pangadeklara ng martial law. Big post la namang statement bangi pa siya king karelang pilubluban tungkol king malagi maparti ng kasalaysayan ng Pilipinas. Agpangking editor-in-chief ning The Pioneer ay Thomas Jefferson of Revere, responsibilidad da antimong kayanakan na kilalanan ning denasan daring making biktima ning martial law at ning diktatorya ng Ferdinand Marcos Sr. So, nung tuluyan tamong mga lingwan at ala kong magpaunawa ka rin kalupatamong kabataan, maragulya pong disrespect kita para ka rin biktima na. At para rin po, kay then kay nakanyeni, alila mo po kabut susulong king agos na ning panahon. Atin na rin pong awareness ng naling milyanis from the past, banta, reto pong pagkakamali king milabasan, ano na po maulit yung panahon na. Pigaga nakanda mo naman kanuing kimutagagawa ng President Ferdinand Marcos Jr. Banga bayo'y kasalaysayan. Kaya abe kanukening susubong nga pa magloko kay apelidong Marcos, king diktadoryang Marcos, kareng grade 6 textbooks. At tatanda na minuna na ng kinumpirma ng DepEd, ing may sabing munikala na iba't king Bureau of Curriculum Development o BCD specialist. King kasalusungan, alaya pang luluwala utos ing DepEd, kaugne niti. Ang edukasyon po, di ba, mahalaga po in context, no? Nung patuloy pong mawala itang apelidong Marcos na makakabit kitang salitang diktadura, datang panahon, pati in diktadura, mawala na rin. Kasi po, maniwala kami na ito po yung nakamumuna ng gawan, basta
tuluyan niya pong maburaking kasaysayan. Samantala, migpalwal mo namang statement ng Aliwapang School Publications king Pampanga. May kisan metong mo naman ng Angelite ng Holy Angel University king paamagga na kaking batas militar. Kapamilatan na ning video ngay ni, nasarang apawagay mga palyari kilob ning 20 metong abanwan ning opresyon at korupsyon king lalam na ning Administrasyong Marcos Sr. Idinaklara lamang ni Marcos Sr. ang batas militar upang siya ay manatili ng taong-taon sa kapangyarihan. Ang kanyang susi sa one-man rule na siya naging pinakamadilim na bahagi ng modernong kasaysayan ng ating lipunan. Ing official publication ng University of the Assumption, Regina, kikilalanan at ekano dapat kalingwan ing kasalaysayan ng martial law, kasabi na niting pamamiepuge karing migsakripisyo at mga mateking lalam ng diktaturyang Marcos. Agpangking Amnesty International manibat 1972 hanggang 1981 at suking 72,000 ding may kulong, 34,000 laring mga torture kabang 3,240 noman ding mga mate. At inemang paganakay o vivir kareng kalupa ng kayanakan. Siguro po, basic human decency na mo po ingkay, gamitan tamo, king pa mag-recognize king dark time may meaning history na kasi kapag tabunan tamo po na tuluyan ta ng mga lingwan, bala mo, tatagpalingan tala po king lupa dahil naging biktima na ning batas militar. Ako yung kayong talasuyo ay Jennifer Salenga, ating pusong makabalen. King aluwa naman pong balita, metong sister city agreement ing pinirma ng Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. at Taiwan Mayor Chang Sancheng. Anya pong Miyerkules September 20. Nasa daring adwang syudad, pasiknangan pa ing polisiya king airport-related industries. Basiking agreement, mag-collaborate ya ing Angeles City, ang pong Taiwan at mamiyeng saup ang timong impormasyon king larangan ng aerospace, logistics, high-tech industry, commerce, trade, investment, culture, ang pong turismo. Balyari la namang mamiye idea, agpangking karelang local airport-related laws and civil schemes. Kaya bening Lazatin ni Angeles City Vice Mayor Vicky Vega Kabigting keng signing ning agreement. At suya naman via Zoom Manila Economic and Cultural Office Head Silvestre Bello III ing MECO o ing Manila Economic Cultural Office po ing de facto embassy ning Pilipinas king Taiwan. Kabalen, ako pumama ko magbalik ya ing balen at balita.
Magbalik ya po ing balen at balita. Taglos po ing kulay ting lokal na kapanibalan ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Kaya ni pong Department of Public Works and Highway Central Luzon, aaksyonan danala ding mamandar at traffic lights. Bang kanita mikakapaldanan na ing taglos sa pamagbayat ng trapiko. Sinigurado na naman ng DPWH Region 3 na bandang Oktubre ayasahan na sa lesenala ding traffic lights ketipuking syudad. EJM De Jesus po ing magbalita. Libutad ni ngalangpat ng pamagbayat na ning trapiko king syudad San Fernando, metong karing lalawin na sangkanding sirate mamandara traffic lights. Ini mo naman ng sentimiento na ning alkalde ning syudad ay Mayora Vilma Canuag, inyang akasabi na ning CLTV 36 News. Makatapilan nala kano may kapag-meet ng Department of Public Works and Highways Region 3, di kaliki problemang iti. Inya pa na kano follow-up yung gagawa ng city government at buri na lang akasabing pasibayo. Actually, balwat ko na lang buring tipunan pinulingin problema na amo kayong traffic. Nung baluyo mo, talagang every now and then mamaos ko karelang gampang balo kong kakakulitan na lang na ako. Siyempre, itamurugoy ngagyo kong gawan uling aliwa itamong mikin mandato ka rin eh. Makanyan mo yung ngagyo kong gawan, niya kukulit na ako mong kukulit. Binisita niya naman ng CLTV 36 News Teaming Maintenance Division's Office na ng DPWH Region 3. Agpangkarela, may aprobahan niya yung budget niyang 2022 o nang may implement niya pahiningin ng banwa. Mayuniting banwa la kanumbidi ng notice to proceed at kanita pag-umpisa ng rehabilitasyon na ng traffic lights. Yes, po. Ito po yung wish ng Mayora yes. muna magsagot na. Yes, through Memorandum of Agreement. Ngayon, ketang lira ba linwalit ang pondo tamong 2022 pero ang implementation na 2023. Kasi linwalit sometimes sa mga November, December 2022. So may biglang rehabilitation project tamo. Sometimes in February. So netang kakatamong notice to proceed or official mag-starting project May 19. Sinigurado ng DPWH na October 30 nga ni banwa o mas maranon pa, mandar na ring traffic lights ng syudad San Fernando, kalupa ng St. Jude, San Jose, Sindalan, Maimpis, Del Rosario, Ampong, Baliti. At tinlamo rin kanong kakasang italakad na traffic light kim bandang Telabastagan. Kaibat lang may sa Masandeti, i-turn over na lang kanuking city government at ilang mag-maintain at mika-control. During the implementation of the project, which is part na nitang pisami may di maora, itang technical staff na, lalong-lalo na itang IT, maging part na lang nitang monitoring kang implementation na ng project para bangkan nito during the operation na may transfer na yung karela, balude nung nanitang concept na nitang mismong traffic lights. Malilyari naman. Yako po yung kaya kayong talasuyo, JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kaya ngaluwa naman pong balita, kabalen, pasibayo ya pong ILBN live king CLTV 36, ing peka antabayan ng Giant Lantern Festival ngening Banwa. King kalabingan ng Mabanwa, pasibayo yang mi talaga antimong media partner, official media partner ning Ligligang Parul, ing kaya katamo pong istasyon. Ay ni po yung report. Selyado na yung pamikasundo o Memorandum of Agreement pilatanan ng CLTV 36 samponing lokal na kapanibalan ng Ciudad San Fernando at Giant Lantern Festival 2023 Committee dikil king live coverage ng Ligligang Parul. Mera pating mawasay ng ngening Biyernes a 22 ng Setyembre. Megsilbing representante ng istasyon CLTV 36 Vice President BD San Juan at Programming Director William Canlas. Tubod na neman ng City Government Mayor Vilma Canuag at Acting Vice Mayor Brens Gonzales. Kabang CLTV 36 President and General Manager Sonia Soto naman ing menalakaran para king GLF Executive Committee 2023 antimong chairperson. Agpangka Soto, aliwa mo ding live audience king ground ing dapat dinan konsiderasyon. Maulagang ILBN demo rin iti. Asuking si Babaleda ang poding netizen at kabalentamong asuking miyaliwang parti ng yato. We foresee a situation where more tourists, more spectators, more people from various parts of the Philippines and probably the world will be converging in San Fernando to watch the spectacle of the Giant Lantern.
Ininaing kalabingan na beses sa telananan ning CLTV 36 ing live coverage ning Ligligang Parul, may gumpisa pa niyang 2008. Inya naman kikilala na kanung Mayor Kaluwag ing maragulambag ning istasyon bang kanitang lakwas siyang ma-appreciate ang ponga kilala ing tradisyon iti Emuketi Pilipinas nune mabilo gayato. Ako'y kaya kayo talasuyo ay Paolo G. Santos, ating pusong makabalen. Kaya kaluwa naman balita, maluwatiya mo rin pong misara kareng bisita ang pong bisang mag-tour ing Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University pauli na po ning pandemya. Ngayon pasibayo na pong biklat, pasbol, o pasibayo na pong biklat ing pasbol ning center, kareng pong bisang lumawi kareng pakamala na artifacts, books, artworks, ang pong aliwa pang Kapampangan treasures. Inya pong pandemya kasi bibisita yamo ing CKS, kapamilatanan ning karelang Augmented Reality Center, nung nuka rin akit la ring pakamala na collection keti. Ngayon pakabuklat ne, malyarin na kanong luban ding museums ning center, apin po yung Museum of Kapampangan Arts, Pinatubo Museum, John Larkin Library at ing Pekabayo ing How History Room. Personal la naman nakiting artifacts na dinadinala ng banwa ing katwa. Tinamo rin digital kiosk bang i-access la rin Kapampangan dictionaries, songs, games, videos, ang pong applications. Para ka rin interesado nga pag-aralan at akiting kulturang Kapampangan, libre mo po ing pamaglub kini pong Center for Kapampangan Studies. Right from day one, very attentive, pong responsive to the changing times, po itang need na rin kaya kaming clients, siyempre kaya kaming visitors. Inyang minuna pa niya kaming printed material, magazines, books, research journals, kaya kay Bananita, we branch out to mass media, na yung mong television show, ang pong music CD, radio program, and then again, once more, we branch out to making movies. We produce 2 award-winning films, as you know. Ngayon, uling digital, everything is happening online. So, we are very lucky na actually kalma kaya kami, pong din kaya kaming students, din information technology students, then com-art students, we were able to utilize them to produce all these apps. I don't know what the term they use, pero Myra can tell you about all of this augmented reality, all these things that make history more accessible, more interesting and exciting, more than the printed page. We accept walk-in, syempre, datang daratang na, so tatanggapan tayo ng laren. Ngayon, nung atin namang bisang magpa-reserve, atin tamang reservation app. Malyari lang namang mag-email king Center for Kapampangan Studies via the email kapampangancenter@gmail.com, o kaya naman mensahe. I-message nyo kami king Facebook na ning Center for Kapampangan Studies. At sabihin nyo mo, nung kapilan kayo bisang mag-tour king CKS, bang book niya in apili yung date. Kabalen, ako po mama ko, magbalik ya ing balen at balita.
Magbalik ya po ing Balen at balita. Ito ho, kabalen, sa mga naghahanap ng sasakyan, baka gusto ho ninyong subukan ang Nissan. Dahil doon sa kanilang intelligent mobility ay tiyak ang safety, efficiency, sustainability at accessibility ho ng inyong sasakyan. Narito po ang report. Hanap mo ba ay sasakyang maaasahan at mapagkakatiwalaan? Baka gusto mong subukan ang Nissan. Mayroon itong intelligent mobility kung saan mas pinaganda ang safety, efficiency, sustainability at accessibility features ng mga sasakyan. At kung gusto mong i-test drive ang iba't ibang unit, pwedeng bisitahin ang Nissan Intelligent Mobility Tour 4.0 na ongoing ngayon sa SM City Clark hanggang September 24. We have what we call the Nissan Intelligent Mobility Tour. So what we have is actually a tour that we're doing in the whole Philippines to educate our customers, our customers about different how high-tech Nissan is. It's more on educating the customers on the advantage of getting the brand and showcasing the different Nissan Intelligent Mobility features that is available in all our vehicles. Bukod sa staple unit na Nissan Terra, Nissan Navara, Nissan Almera, Nissan Livina at Nissan Patrol, agaw eksena rin ang Nissan Kicks e-Power. Meron itong 100% electric motor-driven system na naiiba sa usual na hybrid cars. What's good about the e-Power system is you can really feel it's being electric car. You can feel the acceleration, you can feel the driving dynamics, you can feel the torque as well as it's being smooth to drive without, again, range anxiety. As you can see, you only have a 3-liter engine. It's very small. But since it doesn't technically power the car, the electric motor is the one powering the car, you have the feel na parang, ooh, this is like driving a turbocharged engine. Wala rin naman nung dapat alalahanin kung dadaan sa baha o sobrang init ng panahon dahil safe na safe ang battery location ng Nissan Kicks e-Power. Of course, it is safe. So we're always it passed all the tests to ensure that kung halimbawa man yung mga na nakikita natin pwedeng mangyari, it's also being designed to be safe. Isa naman sa mga pinakapinagkakatiwalaang Nissan dealers ang Laos Group of Companies. Sa katunayan, nagkaisa ang Nissan Clark, Nissan Baguio, Nissan Bataan at Nissan Ilocos Norte upang maging matagumpay ang Nissan Intelligent Mobility 4.0. Definitely, atin ta pong available na test drive and atin ta mo pong equipped na Nissan marketing professionals na i-discuss dala po rin features na rin sa akin. At afil da po yung ride during test drive. Ang katanda kayo po, starting po ngayon ng Aldo hanggang pong Sunday. At so kami po ngayon ng SM City Clark. Marami rin umano silang inihanda ng mga sorpresa na exclusive lang na makukuha sa naturang event. Bali, atinda mo po exclusive offer once na test drive la po and magpa-reserve for this 3 days event po. And giveaways atin na rin po. At kahit matapos na ang Nissan Intelligent Mobility Tour 4.0, pwede pa rin bumisita sa Nissan dealerships ng Laos Group of Companies para masubukan ang kanilang magagandang sasakyan. JM De Jesus, CLTV 36 News. Dapat drive ni JM yung Nissan, hindi niya naging passenger lang siya doon Dapat drive niya. Ayan makibalita naman tayo sa magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Mang Manny, magandang gabi po. Kumusta ho ang ating lagay ng panahon? Yes, magandang gabi po sa ating po mga tagapanood. Meron po tayong binabantayan ngayon na isang low pressure area at ito po ay medyo malapit na sa kalupaan. Namataan na po siya sa layo na lamang na 125 kilometers sa silangan, hilagang silangan ng Infanta, Quezon. At samantala po, nagbalik na po uli si Habagat o si Southwest Monsoon na ngayon po ay nakaka-apekto dito sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao.
Kaya po ang panahon natin ngayong maghapon ay medyo maulap na kung minsan po ay may nakakaranas tayo ng mga light to moderate rains. Kaya po ang mga lugar ng Metro Manila, natitirang bahagi ng Luzon, Visayas, Caraga, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, naging maulap po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulan at pagkulog-pagkidlat, dulot nga po ng LPA at ng habagat. Ang natitirang bahagi po ng Mindanao ay makakaranas naman po ng mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. So yun po, pinag-iingat pa rin po ating mga babayan dahil ito pong weekend ay posible pong maging makaranas tayo ng mga pagulan. Mang Manny, ito hong LPA na ating binabantayan, may mga pagkakataon ba o may posibilidad ba na ito ay mauwi sa isang bagyo? Hello po. Yeah. Opo, Mang Manny, ito hong LPA, ito po ba ay may tsansa o gaano kalaki yung tsansa na maging isang ganap na bagyo ho ito? Well, sa ngayon po ay hindi pa naman natin inaalis yung tsansa na maging bagyo. Pero sa ngayon po medyo maliit kita po yung tsansa niya. Kaya nga lamang po, nasa karagatan pa siya. Kaya yung tsansa po na maging bagyo ay hindi natin inaalis. Samantala nga po pala ay bukas po ay magaganap yung autumnal equinox, September 23. Na ibig po sabihin ay ang araw po at gabi ay equal. Yan, napakagandang trivia yan, Mang Manny, at maraming hong salamat sa inyong pa-update. Mang Manny, gusto ko lang itanong, nagiging trending ho ngayon sa mga social media, ito hong smog sa Metro Manila. Marami hong nagtatanong, ito ba may kinalaman sa Bulkang Taal, dyan sa volcanic activity dyan? Ano ho yung paglilinaw ho ng inyong tanggapan kaugnay nito, Mang Manny? Okay, yung a portion po niyan, yung konting parte ng smog na yan ay galing po yan sa nagagalit na Taal. Pero meron po tayong tinatawag na thermal inversion na ibig po sabihin ay yung mga maliliit na particles po ay hindi makataas. So natatrap po siya dito sa baba at yun nga po, yung hindi rin makaangat yung mainit na hangin, kaya po yung mixture ng mainit at malamig, nagkakaroon po tayo ng mga tawag nating smog. Kasama na po dyan yung mga pollution. Alam naman po natin, Metro Manila ay polluted na ang hangin. Yan, okay. Maraming salamat po, Mang Manny Esguera. At mag-ingat po kayo, sir. Yes po, good evening. Yan, mga kabalen, dimdam tayo po Sir Manny Esguera, Chief Weather Forecaster ning Pag-asa King Clark. Bayo ta po mayari king kaya katamang programa. Hindi po agkatanda kayo po manalbe. Kaya pong Let's Talk Heart to Heart. Nung ka rin pisabyan po. Ini pong atake king puso. Ano nga ba yung nagiging sanhi ng atake sa puso at paano ito maiiwasan? Ayan, samahan po natin yung mga eksperto mula sa Philippine Heart Association Central Luzon na sina Dr. John Joseph L. Manalo at Dr. Ruby Rose Fernandez. Yan po tunghayan natin yan dito lamang po sa CLTV 36 Sabado alas 6 ng gabi. Mapapanood din ho yan nationwide via Signal Channel 115 at syempre dito ho sa ating mga cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kabalen, 85 days na lamang po at Giant Lantern Festival na at 94 days na lamang Pasko na. Apin po rin deng balitang kinalap ng kaya katamong news team. Para po kayong alawa pang updates, i-like and follow lang mo po ng kaya katamong social media pages na akakitsungin ka rin kaya kayong TV ang pong mobile screens. King lagyo na po ning mabilog CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo Justin Dizon, ating pusong makabalen.